So, Mommy, from the bottom of my heart, I love you. And I'm still here for you. Good evening mga kapartner, maayong gabi Kumusta sa tanan? And we're so lucky and happy karon nga adlaw partner because siyempre sa kada usa labi na sa kami niyon. So karon nga adlaw October 18, 2021 is our 10 years anniversary namo ni Mami. Strong, always strong, going strong ang amo ang siyempre sa kinabuhi ninyo mga kapartner. I'm sure ka mo makarelate kay doon na po mo yung mga pamilya, and we're so lucky kay despite sa kadaghan ng mga trials nga naabot sa mong kinabuhi, but still pamilya ka padayon. And happy to announce sa inyo mga kapartner is si Mami is 2 months pregnant. Kita sa inyo mga kapartner si Mami na pamikaran dire sa opisina. Hello Mami. Hi. So I just like to istorya sa mo. I just like to know that I'm here for you. So no matter what happened, despite na tayo mga trials nga nagyan sa itong kinabuhi, pero akong gyapon sa Ginoo nga hatagan taog kanang good foundation, labi na po sa itong mga anak, and of course sa among coming baby mga kapartner, sa among coming baby. So dagan nagtulo ka buwan si Mami nga buntis. So doon na lang po iikuan niyo partner katong last time nga nag-vlog ko kani siya nga video kanina. By the way partner, doon nami naami great news mga kapartner, additional member of the family. Yay! Another coming baby na mo. So one yun mga kapartner, confirm si Mami is buntis mga kapartner. Yes, nakita ninyo. Pregnancy test. So naglinya gid siya og duha. Meaning confirm nga nanay mangkot si baby. Say mga baby boy, baby girl. Right? Yes. Okay mga ka-partner, it's another blessing. Blessing man na siya mga partner. So happy kayo. Oh yeah! Ada. Yes, anak koy. Baby boy. Baby boy, hope sana nga baby boy or depende sa ihatag ni Lord, ni Papa God sa mga kapartners. Thank you. Confirm po. Ma'am, sa'yo mga istorya. Mga bilang mabayan. Sa'yo mga istorya. Bilang mabayan. Uy, sa'yo istorya. Bilang mabayan. Speechless si Mami. Basta ako mga partner, happy. Yay! So, August 23. Karon nagpitis Mami kay medyo nilapas ng gutihan ko ano. So confirm nga buntis si Mami. So abangan mga ka-partner ang ahamuhang vlog sa next pohon-pohon ihatag ni Lord. Thank you so much. And happy mga ka-partner. Bye. Yes, baby boy.
moto sa nga time mga partner, dugay-dugay lang ako na-upload na video kay gusto na ako nga idugang po namo sa among ikapulo nga anibersaryo ni Mami sa siyempre sa among kaminyoon. So, thank you God sa tanan nga imuhang gi-provide sa among pamilya. And despite nga anak man gyud, di man gyud kalikayan, doon na tay mga trials, doon na tay mga gian nga mga pagsulay, but diga padayon gihapon. So Mami, from the bottom of my heart, I love you. I'm still here for you. Until my last breath. I love you so much. Happy anniversary. What can you say? Happy anniversary. B. Na-invite. Dali, come on. Sa ako pong tawag ng akong kinakusgang anak. Ang kapartner. Dali. Nagulan mga kapartner. Dali. Nagulan. Yan. So, ate na ka. Next year, si Cassie is ate na. Ang si Kuya Jilo na. So, isa po sa goal lang mo mga kapartner nga magkahiusan nami. There is Cagayan de Oro. So, si Kuya Jilo, kuhaon po namok pohon. Nasa sa Bohol. So, abangan ang mga vlog. Ugma. Kaming vlog na mo. Ugma. Di pa siguro ugma. Ugma. Kaya ito nagkagilasan. So yan mga ka-partner, happy 10-year anniversary Mami, I love you, and to our coming baby, I don't know kung baby boy ba siya or baby girl. So comment lang mo sa ubos mga partner kung sa inyong tanaw sa aura ni Mama, ni Mami. Babae ba na or lalaki iyang gibuntis, but no matter man unsa ihatag ni Lord, atong dawaton pasalamatan kay it's another big family diri sa Gemsi Realty. Big family man gyud na kay na may additional, no? So salamat mga ka-partner. Still panikamot ni mga mag-grow ang atong company sa Gemsi Realty. And daghan patag mga vlog nga ipang upload mga ka-partner regarding sa atong business and of course sa amuang pamilya, especially katong ako ra pong i-share sa inyo ha atong pag-transfer namo the other sa itong mga bulan ni last month, no? Last October 2 nga nag-transfer mo ni sa mga partner, tanawin nyo kanyo. Mga partner na nami diri, nalimi diri mga partner na. Hintay-hintay ninyo ang among journey sa among pagsigig balinbal hinog balay. Nag-transfer ni, busy kay mi ato that time, that's why wako ka vlog, but kana padayon mi ang ato pong company sa Gemsi Realty, padayon ni gapon nag-generate og sales, rental, brokerage and developer, o nag-ampot nga doon na patay coming nga mga transaction mga ka-partner para sa atong panginabuhi diri sa Gemsi Realty, kinabuhing realty mga ka-partner. Gusto na mong ipahibalo sa inyo ha nga we're so happy Mami, even ako'y gift, but my gift is gift. Akong gift is from the bottom of my heart. Kahit nagtanduay mag-shot din yung unya. Ugma. So dire lang ko taman mga partner, salamat sa Ginoo nga niabot namin 10 years anniversary Mami, and of course 2 months kapin nga abuntis si Mami sa among third baby. Ayan mga ka-partner. Mi, what can you say? Hindi na siya mag-istorya. Speechless si Mami, speechless.
So, Noon mga ka-partner, hindi na siya dyan. oh, sa agent. Kani, hinti man niya, broker ba ko. So, diya lang tapuso na ako ang vlog partner. Gusto lang na mo i-share sa inyo nga. Happy me. And of course, achievement sa GemC Realty. Kini si partner Edwin always nagaingon. God is good all the time. And all the time, God is good. Walang Walang possible. possible.